Good morning, world! Good boy, Sky. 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 Hey, Sky. Where did you, hey, come here. Where did you go? Huh? Where did you go? Where did you go, Sky? Baliktad eh. Sige. Sige. Kasi yan ang ipihit mo, yung hose mo. Pihit mo, sige. Sige pa, isa pa. Para hindi pumulipit, pumulup. Ano nakatanim dyan? Wala pa. Tamnan. Tamnan mo na. Ha? Taniman mo na. Wow. Ang happy ko pagka nakakita ko ng ganyan. Ito. Itong maliliit na ganyan. Ibig sabihin buhay sila. Ayan. Ayan. Yung umuusbong pa lang. Gustong gusto ko siyang nakikita. Ito oh. Ayan oh. Oh, ayan. Ito papantayin ko na to. Tapos mabuhusan na ng palay at saka ng loam soil. Ano kaya itong papaya natin? Bakit? Ang lalaki? Yeah. Parang lalaki, parang walang sign na na magbubunga. Ano tong mga tuga? Ano lang to? Parang bulaklak eh. Bulaklak na yan? Parang bulaklak pero hindi naman sila lumalaki. Eh ano? Ay, hindi ka pwede dyan sa loob, boy. Out, out, out. Out, Come Sky. here, Sky. Out. Good boy. No, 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 no. No, is Wala out. pa kasing lupa at ipa. Feeling niya pwede pa siya sa... Sige. Yeah. Titignan mo kung saan. Kasi minsan wala. Sayang. Happy? Happy, Sky? Sky? Move there, Sky, move. Sky, come here. Come here. Come here. Happy? Move. Come here. Sky. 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 Look at me. Sky. Yeah. Sky. Yeah. Happy? Good boy. Titingnan mo ba? Sit. Sky, sit. Sky, sit. Are you happy? Huh? A good boy, Sky. Happy? Sky, sit. Sit, Sky, sit. Ay, marurumihan yung puwet. Hindi pa hindi pa kailangan lagyan ng ng ipayan? Pwede.
Ito yan eh. Basura. Lahat lalagyan. Move, sky, sky. This is sky. May dito na. Ipat. Hindi naman na siya po. Blue sky na. Move, sky. Move, Sky. Nasaan ang basura mo? Ito, oh. Tingnan mo, tinangay, oh. Dali. Sorry. Oo. Move, sky. Pati styro, Bisin ko na din. pati yung egg. Hindi ah. No, Sky, no. Oh!
sa butas yung ano, kamali. Ang sarap, pawisan. Ito ba nuksan mo na to? Mamaya ako na. Ako lang na. Kaya ko naman. Ako na, ito na. Doon pa ga sa ano? Doon pa banda, konti pa doon. Sige, Sky. Hala, sige. Tama oh. Hayaan mo muna siya kasi pag meron ng lomsol, hindi naman na siya pumupunta pag tumataas na. Ibabaong kaya kita dyan. Hala ka, ibabaon sa ipa, si Sky. Babaon ka dyan, daw. Tingnan mo, yung ilong niya, may ipa na. Happy siya, oh. Dati nasa loob lang siya ng bahay. Come here. Good boy, good boy, good boy. Oh, good boy. Good boy ni mama na. Good boy. Good boy ka? Happy ka? Happy? Happy? Ilagay na natin ang mga ipa, di ano na, maaliwalas na, no? Hinihingi ni ano to, ni Renz. Ni Ren? Pagka naturong mga sako. Oo. Eh kasi binibili nila yan eh. Pagka maglalagay sila, pag magbebenta sila ng ano, Ipa. Hindi, bigyan mo sa kanya. Anong gagawin natin dyan? Kaya nga. Sayang. No, no. Oh, gusto niya ibaon siya dyan, oh. Gusto niya ibaon siya, oh. Gusto mo ibaon ka? Ha? Baon ka? Gusto mo? Gusto mo ibaon? Move. Move. Oops.
na, baon ka na, nakakaon ka na, baon ka na. Move. Move ka na. Ga, gusto mo pagkakain natin, pagka tapos dito, kain tayo sa labas? Labas na naman. Ha? Labas ng bahay. Sa labas? Okay. Ha? Ano yan? Okay, okay. Miss na naman niya guys. Miss niya naman niya. Oh, mamaya na. Gutom pa ako ah. Gutom ka na? Hindi pa. Kalahati lang. Go, lahat na. Ha? Sabi na taas dyan. Ano natin? Okay. Oh. Oo, sumabog na. Hindi, natapos. Saan lugar? Doon? Doon sa pinaka-una. Saan? Sa una? Para ba sa lupa? Kahapon si Sky, yung puno ng star apple, pumupo. Tinakpan ko. Ang para pang fertilizer. Today, Chico. Bukas iba naman puno ha, pero ang gulay wag, hindi pwede ha. Hindi kasi, ganyan ang mga aso, ga. Oh. Territorial sila. Oh. Pagka may nakitang gustong lugar, gusto nila kanila. Sa akin to, sa akin to. Kaya ginagawa nila marking. Iihian nila, pupupu sila. Ganon. Para next time, alam nila yon, nakita nila, naamoy nila yon. Oh, sa akin to, sa akin to. Ganon ang mga aso. Very territorial.